Kita nyo dito tayo sa ito yung kikita nyo yung beach na yan at lalapit tayo doon, brother. At kaya dahil sa at naka na tayo dito, kita natin dahan-dahan lang para kukuha tayo ng at ganun na rin, sasakay na rin tayo at kikita natin dito sa Lingayen Beach. Kukuha natin sa Tono. Diyan tayo at tayo mo ako sandali. Diyan tayo at kukuha tayo ng picture. Tayo yan at mataas ang kanan dagat. So guys, kita natin dito at medyo umuulan. Marami pa rin tao na dito at makikita mo yung meron ka pang pupuntahan, brother? Susunod po akong bata eh. Ganun. Sige. Yan ko na sa iyo. At maraming salamat at ingat lang. Mamaya kung may time ka, daanan mo ko dito. Pag nakita mo dyan. Sige. Okay. So, once again guys, ano na tayo dyan sa sinakyan natin. At bandi tayo dito sa makikita natin yung mataas yung dagat. Gandang ano natin, content natin dito para masiyahan din kayo. At yung mga hindi pa nakakita sa Lingayen, pwede rin pala ditong one time mag-usap-usap gano'n at nakikita rin yung logo na yan.